Di mo dagan? Happy. Otro. Gi. Kanta. Ayan na. Ayan na. Sige na. Happy day, Mauna! Happy day, Mauna! Happy day, Mauna! Happy day to you! Yay! Grade, kanta mo. Dugay pa kaya na. Hupas naman na. Upas na. Kasi malabot. Hello guys, good afternoon. So today, oh my God, Lord. Actually lunchtime na and naisipan kong i-share sa inyo kasi hindi na ako nakapag-vlog kapon, lang ingay sila. Kasi nga, 'di ba, dahil sa virus ngayon yung ENCO and sobra akong nababahala dun sa mga taong ang daming mga fake news na lumalabas. Kaya gusto kong ibalita sa inyo kung ano yung, syempre lahat tayo, buong mundo tayo, merong ENCO. And gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung naging resulta ng mga nagpapanik ng mga tao, kung ano yung resulta ng mga, ano yung itsura ng mga ano natin, mga grocery store na grabe yung pagpanik ng mga tao. So, for now, actually kami, alam mo yung nakikita ko lang naman sa balita, ang daming nagpapanik ng mga tao. Kasi sobrang daming nagpapanik ng mga tao. Even online, grabe. And kahit sa nangyari sa ENCO, hindi pa ako nakatungtong ng ng mall. Hindi pa ako nakapasok ng mall talaga. Kung ano yung itsura ng mall, pero meron akong mga updates kasi meron kaming mga pina-follow dito sa Cagayan de Oro na mga nag-update sila kung ano yung mga nangyayari dito sa Cagayan de Oro. But then, yun nga, merong isang positive dito sa amin na nasa hospital sa NMMC. So positive siya, 54 years old. And I think siya yung galing sa Green Hills. Hindi ko masyadong ma-details inyo kasi hindi ko masyadong ayaw mag-spread ng fake news. Pero ang confirm is meron talagang yun confirm na meron talagang isang dito na coronavirus. So tinitrace pa kung sino yung mga nakasalamuhan niya kasi galing siya sa Iligan City. So ayun. Kaya ngayon medyo nababahala yung mga tao dahil nga merong positive dito sa amin. Pero sa akin lang, wag naman tayong mag-hoard kasi grabe talaga yung mga tao nag-hoard talaga. Nakita ko sa Luzon, grabe yung mga tao yung nag-hoard nila. Kung nag-hoard yung mga tao dito, mas grabe dyan sa inyo kasi alam ko marami rin positive dyan. And dito sa amin, isa nga lang, grabe rin yung pag-hoard ng mga tao. And talagang yung ako, I am a online seller guys, pero hindi naman ako nananamantala kasi ang daming mga online seller na talagang pinapakyaw nila lahat yung mga alcohol, sanitizers, ganyan. Tapos binibenta nila ng doble-doble yung presyo. Wag naman ganun, 'di ba? Sa mga online seller diyan, hello sa inyo. Wag naman sobra-sobrang pagpatong kasi syempre grabe naman yung pagpatong ninyo. Talagang hindi mamamatay doon sa virus, hindi mamamatay doon sa kamahal ng presyo ninyo.
And also, syempre yung iba din, dahil yung iba, afford naman nilang bumili ng mga maraming grocery or maraming mga malalaking alcohol, ganyan. So, grabe din yung pag-hoard nila, 'di ba? So, imagine niyo na lang, kayo nagprotektado kayo, pero yung mga kapitbahay niyo dahil hindi nakabili, ang daming mga tao hindi afford yung mga bumili ng sobrang kadami. Then, kagaya sa amin, hindi naman namin kaya bumili ng sobrang kadaming mga alcohol, 'di ba? So, dahil inubos nyo lahat nung wala na kaming mabili. So, So, kami yung mahahawa ng sakit. Useless din kung magkapit-bahay tayo. Or, diba? Or, nandito tayo sa iisang city lang. So, syempre, kung aalis kami, tapos kami yung nahawaan ng sakit, tapos nakahawa din sa iba. Kasi, marami pa rin naman yung nahawaan. So, 'di ba, useless din. So, dapat share lang din tayo ng mga ng alcohol kasi hindi naman talaga yung alcohol yung makakapagligtas sa atin. Yung immune system natin, yung naman natin, 'di ba? And ayun, lagi ako nakatambay sa mga nagbabalita, sa TV, sa radyo, sa internet kasi talagang gusto kong malaman, magkaroon tayo ng knowledge kasi pag wala tayong knowledge kasi medyo nagpapanik tayo, hindi natin alam kung yung kasi nakikinig tayo sa mga fake news. So, ayun. And ang daming problema dito kasi ang buti na lang yung mga malls nilagay na nila na every tao, 2 lang yung pwedeng bilhin nila, ganyan. So, inano nila. Pero wala na. Yung mga online seller, grabe, nauna na sila nakabili ng sobrang kadami-dami mga alcohol at saka mga sanitizers, ganyan. So, ayun, magpapap ako ng mga pictures ng itsura, ng aming mga malls, ng aming mga daan. So, ayun. So, sana ay tayo. And kami naman, hindi kami nag-hoard, hindi pa ako nakatungtong ng grocery store. Pero, hindi na kasi bago sa akin ito kasi lagi naman akong nagstock talaga ng pagkain. Ang inaano ko lang talaga is syempre yung alcohol kasi yung alcohol namin kailangan 70%, 'di ba? So importante din ng mga hand sanitizers and mga hand soap. Importante din parang hugasin ng kamay. So ayun. And syempre hindi din kami ganun ka hindi kami ganun ka actually ito sasabihin ko sa inyo, nagbebenta kami ng mga mask. Pero, kasi grabe yung demand sa mask ngayon. Hindi pa man nag-start yung coronavirus. Nagbebenta na kami ng mga mask. Pero binebenta namin siya dati sa sa meetups, ganyan. And meron din hanggang sa nilagay ko na siya sa Shopee. But then, ngayon, nagulat kami, grabe yung demand nung tawag dito, nung face mask na cloth yung amin. Tapos yun, so hindi din namin siya nabibenta sa Shopee kasi dito lang siya lahat nakukonsume, dito lahat na nabibenta dun sa so binibenta namin siya ng only 35 pesos. Actually nabibenta kami ng mga mask, it's because yung kapitbahay namin nung bago pa lang kami dito, nalaman namin na nagtatahi siya ng mga mask, so nagsusupply siya sa mga pharmacies or sa mga sa hospital, ganyan. So, ayun, nag-order kami sa kanya. So, magandang din to sa kanya, blessing in disguise kasi yun lang yung binubuhay niya sa pamilya niya. So, tapos buntis pa yung asawa niya ngayon, manganganak na ngayong buwan. So, sabi ko nga sa kanya, sabi ko kay Papa, imbis na, kasi maraming mga murang mga mask sa palengke. Pero, medyo mas mahal yung mask niya. So, okay lang. Kasi at least makakatulong din kami sa kanya. Kasi yun lang talaga yung source of income niya, yung paggawa ng mga mask. And sobrang ganda nung pakita ko sa inyo. Maganda yung quality ng, hindi ko nagbebenta sa inyo guys. Kasi hindi ko din mabenta sa inyo. Kasi, anong tawag dito? Ito kasi used namin to. Ayan siya. Maganda siya, makapal. And mayroon siyang iba-ibang kulay. Ayan yung nakabalot siya ng mga plastic. Ayan. So, medyo mahal sa kanya kasi syempre, gawa niya, mahirap siyang gawin. And also,
binibenta namin siya 35 pesos. So, konti lang yung pinapatong namin. Yun nga, sa mga online seller, wag naman tayong mananamantala kasi ngayon yung panahon talaga na. Pero sabi ko nga kay Papa, ngayon lang to kasi pumapayag pa rin kami mga meetups, ganyan. Pero pag talagang grumabi na, ay ipapastop ko na si Papa talaga na mag-meet up sa ganyang face mask. So, through online na lang kami, Shopee, ganyan. So, ganun. And, ayun, wala akong masyadong maichika sa inyo. Pero, ayun, ina-update ko lang kayo sa ano ninyo. Mag-update kayo sa baba, mag-comment kayo sa baba, guys, kung ano yung mga kalagayan ninyo, kung ano yung mga update sa inyo dyan sa, kasi grabe, ito talaga, ito yung panahon na, alam mo yung yung nagsasabi na you have to slow down. Alam mo yun, we have to slow down kasi grabe na tayo, busy tayo. Ngayon talagang nakastop lahat. Alam mo yung wala ng trabaho. May trabaho, may mga work from home na. So, may mga ganun na. So, kailangan mag-post muna, no? Kasi parang grabe na yung mga natin eh. So, ayun. Yun lang yung update ko sa inyo, guys. Si Papa, ayun nga, nakaumali siya kasi meron siya mga dineliver na face mask. Actually, almost 300 pieces na face mask yung nabenta namin outside. Sa ngayon lang, na nagdumating yung coronavirus. So, talagang, so even though ganon, hindi kami nagtaas ng price, ganon pa rin siya. So, pero, grabe naman, yung alcohol na, 1 liter, na mabibili mo sa, 1 liter ba yun? Mabibili mo sa mall lang, nasa 150 pesos lang. Binibenta nila ng 500 to 600 pesos. O, diba? Imagine ninyo nun. Kami nga, wala kami alcohol sa bahay. May alcohol kami, yung binili ko lang na maliit. Yun lang yun. Tapos hugas-hugasan kami ng kamay. Pero, bibili ako. Mag-grocery sana ako ngayon, kaso si Papa, hindi na nag-deliver siya. Sabi ko, bukas na lang siguro ng umaga. So, yun. Anyway, maglilinis ako ng kasi kaya medyo na busy din ako, guys, kasi sa mga chats doon sa mga orders. So ayun, guys, yun lang naman yung update ko sa inyo. And yun nga, itapap up ko yung mga pictures. And then tapos huwag kayong maniniwala doon sa mga kasi honestly, nakikinig ako kay Dr. Ong. Sabi nga niya, etong na ito, hindi naman ako expert dito, pero sinasabi ko lang kung ano yung mga in-advise niya na etong itong epidemya ito, or itong virus na ito, siya talaga siya, mas nakakatakot siya kung mahahawaan yung mga matanda, 40 above. So, sila yung medyo mahirap, kasi kung tayo kung yung mga medyo bata-bata pa, medyo okay pa. Pero yung mga baby, yun, hindi din, parang hindi nila kakayanin yung mga babies. Pero yung mga medyo malaki-laki ng mga bata, tapos mga kagayang edad ko, so medyo parang trangkaso na daw sa atin yan. So, importante na talaga, yung kalusugan natin, vitamin C, ganyan, yung mga vitamina talaga, okay? So, ayun lang, guys. So, sinishare ko lang sa inyo kung ano yung mga ko. Kasi, wala din akong ma-share sa inyo kasi sobrang busy din namin. So, ayun. Salamat sa panonood, guys. Kita tayo sa susunod na video. Bye-bye! Hi, Chuchay! Hi, Chuchay! Hi! Hi, Chuchay! Ayaw nilang kumain, nakakainis. Namimili na naman sa pagkain tong dalawang to. Silang dalawa talaga. Ayaw kumain. Tingnan nyo.